Ayan, so ngayon mga kabayan, ipapakita ko po sa inyo, meron po ako ditong humidifier, ultrasonic humidifier po. So, ayan. So ito po ay sa akin at nabili ko lang po ito sa halagang 60 dirhams. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo kung paano ito gamitin. So i-unbox lang natin siya. Ayan, so meron siyang tatlong kulay. And ang napili ko po is yung white. Ito po yung white, pink, and blue. So nag-iiba-iba kasi siyang kulay. Ayan. So open lang natin siya. Ayan. So meron po siyang styrofoam na nakalagay pang protect niya. Ayan. So ito po yung nguso niya or yung takip. And so hindi siya naka-bubble wrap pero mukhang safe naman po siya, I think. Hindi ko pa alam kasi hindi pa naman natin nagagamit, hindi pa natin natatry. So tuturuan ko kayo kung paano ito gamitin. Ayan. And then may kasama siyang pattern or yung manual niya. Okay. So nakalagay po dito is ayan, yung rated power niya is 27 watts. Yan po, rated voltage niya, frequency 220 voltage. So pwede po ito sa Pilipinas. Ayan, pwede po siya. And yung capacity niya is 1.6 or 2.2 liters po. So almost 4 liters I think kasya dito. Yan. So mamaya papakita ko sa inyo. And then yung noise niya is meron naman po siyang na ito po yung pang-control niya. So pwede mo siyang hinaan at lakasan yung noise niya, yung noise, yung usok po. Yan. So ito siya. Ayan. So, dapat ganito siya pag na-receive nyo. Meron siyang 3 units na part. So, tanggalin lang natin yung lid, yung takip. Ayan. And then, dito natin siya lalagyan ng tubig. So, meron ako ditong 900 ml na water. Ayan. I think 2.2 liter is equivalent of 3 nito. Tatlong 900 ml po. Kung hindi ako nagkakamali. So, sasalin natin siya. Ayan. And then, ayan. So, 900 po ito Gusto ko pong ipakita sa inyo. Ayan po. Kung nakikita nyo is, nakalagay 900 ml. So, lagay pa natin ulit. Ayan, so dalawa lang po pala, I think it enough na. So kung nakikita nyo, meron siyang konting allowance doon. Ayan, so takpan lang natin siyang mabuti. Ayan. So, dapat po pag tinaob, hindi siya tumutulo. Ayan. Dapat wala siyang tulo kasi ibig sabihin hindi siya nasaradong mabuti. Ayan. So, yung tumulo lang ng konti, ito hindi ko nasarado mabuti. Ayan. And then, ilalagay mo na siya dito. So, dapat itong part na to is, lapit natin yung camera ng konti. Para mas makita mo. So, itong part na to is nandito siya. And then, ito is dito. So, nakalimutan ko po, may kasama pala tong fragrance essential oil. So, mint yung napili ko para pang fresh lang. So, ipapatak ko lang siya dito sa loob. Saan natin natin. So, papatakan ko lang siya ng 4 drops. Yan. So, 1, 2, 3, 4. Yan.
para mas strong yung scent niya. Ayan. Huwag niyong kalimutan na isarado mabuti. Ayan. Sa umpisa may tumutulo siya, pero dapat hindi siya continuous. Okay? Kasi pag po nilagay na natin siya dito sa unit na to, doon na siya, dito na po babagsak yung water niya. Yan. So kung makikita nyo, meron siyang space na ng konti. Hindi ko kasi siya pinuno mabuti. So pag nilagay ko yan dyan, unti-unti nang babagsak dito yung water niya. Ayan. So dapat po pag pinesto nyo na to kung saan nyo siya ilalagay, ayan na po. Kung nakikita nyo po is unti-unti na po siyang bumababa. Ayan, nabawasan na yung water niya. Kanina hanggang dito lang. So meron na siya doon. So kailangan po, pag nilagay mo siya, huwag nyo na po siyang, pwede nyo naman siyang ilipat, pero maging maingat lang po kayo sa paglipat ng unit dahil baka matapon yung water niya. Yan, so isasaksak na po natin. Ayan, and dito yung cover niya. Okay. So, lipat lang natin yung cam. Ayan, so na saksak ko na po siya. Ayan. And then, ayan. So, pag ginon nyo na, makikita nyo na po. Ayan, sorry na, lakasan ko pala siya agad. So, ito yung number 1. Buksan lang natin yung camera para makita nyo. Ayan, nag-iiba-iba po yung color niya. So, number 1 pa lang po to, pero kung nakikita nyo sa screen, ayan, may usok na siya. And then, yung knob niya, mayroon siyang adjustment dito para pampalakas. So, ayan po. Ayan, so malakas na po yan. Ayan. And amoy na rin yung scent niya. Yung oil niya. Ayan, so yan lang po. Hindi ko alam kung gaano katagal yung ano niya, yung ano niya, yung kung masisira ba siya agad, kasi ngayon ko pa lang naman ginamit, but I think mukhang good quality naman po siya. Ayan. Kasi marami naman pong mga customer and fast moving naman po siya, especially ngayon sa Dubai, kasi yung ano po dito, klima is summer po, so sobrang napakainit at nakakatulong siya sa AC. Yeah, para lumamig yung yung paligid po. So ayan na po, ayan. So meron ako isang color dito, but wala po akong pink, blue and white ito. Ayan, both nag-iiba-iba sila ng kulay, and ganyan kalakas yung noise nila, yung noise ng usok. Ayan. So, ito na po siya. And, I hope na naturuan ko kayo ng maayos kung paano gamitin ang yung mga humidifier. Ayan. So, thank you so much po. Bye.